Ayan. Okay. And then, all right. Uh-huh. All right. So, isang magandang hapon po muli sa inyong lahat, guys. And let's start. Pasensya na po kayo. Ang mind ko po is talagang it's mind-blowing na talaga tayo this afternoon. Okay. So, isa pong napakagandang opportunity ang pag-uusapan po natin ngayong hapon, local and global. Yes, tama po ang narinig nyo. Sobrang bilis po dumami ng members ng company ito. Kaya wag po kayong papayag na di makasabay sa napakagandang oportunidad na magbabago ng buhay ng lahat. Katunayan, I just started February 16, 2023. So, 7 months to 8 months pa lang ako dito sa Live Good, pero libo-libo na po ang tao ko under my organization at sobrang daming nabibless sa team po natin. Actually, I am not bragging. I just want to inspire people, lalo na po yung mga naghahanap ng oportunidad. Huwag po kayong mag-alala kasi nandito po kayo ngayong hapon. Kaya araw-araw na aralin po natin ang business, baka malagpasan nyo pa po kami. Kasi dito po sa business na to walang nauna, walang nahuli. Speed is the key. Alright? Kung gusto niyo po ba ng good news, ito po yung good news. December lang po ito nagsimula sa Amerika, in January lang po dito sa Pilipinas, napakabata. Ilang buwan pa lang. So nasa pioneering po tayong lahat, kaya sumabay po kayo. Mahirap po kasi yung naririnig mo ang opportunity na to, pero palalagpasin mo. Nako, napakasakit po niyan. Yan po yung tinatawag na the pain of being left behind. So kung kayo po ay nandirito ngayon at na-invite ng inyong kaibigan, kakilala, o hindi man kakilala, congratulations po sa inyo kasi nagkaroon po kayo ng pagkakataon na makapakinig ngayong hapon. Bago po tayo magsimula, tayo po ay manalangin. Ayan, let us close our eyes. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Lord God, we thank you so much for this wonderful time na regalo niyo po sa amin, Panginoon. At salamat, Lord, sa Live Good na pinagkatiwala niyo po sa amin. Help us, Lord, na maging good steward sa opportunity na to. Lord, tulungan mo po kami na ingatan ang opportunity ng Live Good at sa lahat ng kasama po namin ngayong hapon. Lord, please open their hearts and minds, especially po sa mga first-timers na nakikinig po dito. Hayaan niyo po na makita nila ang nakita po namin na opportunity dito po sa Live Good. Buksan niyo po ang kanilang puso at isip, kayo po ang mangusap sa kanila. You said in your word, Matthew 18:20, when one or three gather in your name, you are in the midst of them. I believe, Lord, you are here. Your presence is here. Kapiling ka namin, Panginoon, and I acknowledge, Lord, that apart from you, I can do nothing. Kaya, Lord, ngayon pa lang po sa iyo ang papuri, sa iyo ang glory, kaluwalhatian, pasasalamat. In Jesus' name, I pray. Amen. Amen and amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Okay. So, let's start. Once again, my name is Coach Jericho Irinco, a platinum member of Live Good from Bicol. Shout out po sa lahat ng mga Bicolano. Ayan. And sa lahat po ng mga nandito sa loob ng Zoom. Dati po akong empleyado, vlogger, advisor po ako ng non-government organization focused on community service like coastal cleanup, feeding program, relief operations sa tuwing may kalamidad, and livelihood program. Isa po talaga sa advocacy ko po ay ang youth empowerment. Katunayan, isa sa dahilan kung bakit ngayon ay nag-start na po ako mag full-time sa Live Good to sustain the needs of my family and of course, magtuloy-tuloy po yung mga nasimulang projects ng kabataan kontra droga at terorismo at ang Huyun-Huyun Central Youth Organization. Sobrang lalim po ng compelling reason ko kung bakit ko po ginagawa ng todong-todo at seryoso ang Live Good. Kung kaya in less than 4 months, naging platinum po tayo because we are surrounded by great leaders and mentors. Suportado po tayo ng ating International Grant Upline Mentor Jesse Garcia at solid po ang suporta na binibigay sa atin ni Mentor Fernan Santiago, our Grant Upline here in the Philippines, the founder of Dreammakers Worldwide. Ayan, na kung saan, under umbrella naman po nito ang ating mother team na Soaring Eagles International, founded by newly promoted, ayan, Diamond na babae, Mentor Vilma Sabulao. Grabe, pinapalakpakan po yan. Palakpakan po natin. Hataw po ang suporta niya sa bawat team under her organizations. Naku, wala na po akong masabi, kaya sobra pong gawin or gaan gawin ang Live Good. Nagsanga-sanga po ito sa napakaraming alliances. Yung Rainbow Team in Cebu, na nila Coach Noel. So,
Yun. Ako po as founder ng Eagles and Lions Worldwide under Coach Edmar Terculas, sobrang laki po ng pasasalamat ko kay Lord kasi nakatagpo tayo ng mga business partners and malulupit na leaders na pareho po yung perspective po namin sa buhay. So, ang tumulong po talaga sa marami. Kaya, sobrang thankful po ako kay God and to all our leaders of Eagles and Lions worldwide and to our Live Good family. You know already who you are. So, palakpakan po natin ating mga sarili. Ayan. So, for now, this is not all about me. This is all about you. Ang task ko po ngayon ay ipakita po sa inyo isang oportunidad na sigurado po akong kayang baguhin ang buhay nyo at kayang tuparin lahat ng mga pangarap ng pamilya nyo at kahit isama mo pa po ang pangarap ng kapitbahay nyo. Yes, ganun po ito kaganda. Kaya welcome po kayong lahat sa pinakabagong kumpanya sa buong planeta. Kung kayo po ay naghahanap ng bagong kumpanya para sa grupo nyo po, ito na po yun. Pakinggan nyo po ang opportunity na inyo pong mapapakinggan ngayong hapon. Sana po nasa mabuti po kayong kalagayan, tahimik na lugar, nasa focus para talagang maunawaan nyo po itong pag-uusapan po natin. Again, welcome to Live Good Business Presentation, the membership that pays. O di ba bagong-bago, may narinig na po ba kayong club membership na nagpe-payback o na nagbabalik bayad? In short, kumikita ang mga members. Wala dati. Pero ngayon, mayroon na. At ito ang nag-iisang Live Good. Sabi nga ni Mentor Vilma Sabulao, isa po itong hulog ng langit. Kung bakit? Makinig po tayong maigi. Maaring ang iba po sa atin ay nasa komportabling buhay na. Who knows? Ito po ang maging platform na magagamit mo para maging daluyan ka ng biyaya at pagpapala para sa ating kapwa. Alright? Okay. So, welcome to Live Good. Sino po ba si Live Good? Live Good is based in USA sa Jupiter, Florida. This is a network marketing company. However, Live Good revolutionized the industry. Si Live Good po ay nag-adapt ng change. Ang ating CEO and corporate team, naintindihan po nila kung ano ang problema ng industriyang ito. Kung kaya tinanggal po nila lahat ng mga pahirap sa MLM o sa multi-level marketing. Ito ang good news sa Live Good. No quotas, no auto ship, no points monitoring, no forced buying of product. Buy at need. Wow! Ibig sabihin, bibili ka lang kung ano yung kailangan mo. No more overpricing of products. Kahit sino makakita nito mapapawaw. Tama? Dahil this is a brilliant platform. Kaya sobrang na-amaze po ako at nag-join po ako agad kahit hindi ko pa po naintindihan yung business sa totoo lang. Alright, so Live Good, the membership that pays. Stay healthy with the highly affordable at wholesale price and match quality supplements. Full funnel marketing system, tools, and trainings. Ayan. Dito po ako lalong na-amaze at napa-join agad-agad. Nung nakita ko po yung platform na Live Good, newly launched globally, so ibig sabihin we are all pioneer. We have a simple, powerful, and lucrative pay plan. Ayan. Home-based business open in 200 plus countries. Sobrang ganda. So ito na po yung sistema na kahit natutulog ka lang, kumikita ka. Bakit? Kasi nga po, iba-iba po yung time zone po natin. Tama? So, tuloy-tuloy po natin pag-aralan tong negosyo na to and ang daming mababago sa atin. So, ano po ang ginawa po ni Live Good? Si Live Good po engaged in subscription industry. Bakit po pinasok ni Live Good ang subscription industry? Ano po ba ang mayroon dito? So, para po sa kaalaman ng lahat, nagkaroon po ng 300% increase sales ang industriyang ito, lalo na po nung nag-pandemic. Timing po tayo. Kaya ang tanong po ng marami, ang subscription industry ba ay boom? The answer po is yes. Bigyan ko po kayo ng sample kaya kailangan sabayan niyo po to. Ito pong ginagamit po nating Zoom, pumutok po ito simula po nung nag-pandemic. Nag-generate po ito ng 2.65 billion annual revenue. Ibig sabihin may malaking negosyo sa subscription industry. Ano nga ba ang subscription? Meaning, pag nagbabayad ka po ng subscription mo, magagamit mo ang service. Pag hindi ka nagbayad, putol ang service. Alright? Malinaw. Next is, ano pa po ang sample? Ito pong Costco, isa po itong wholesale company na kung saan meron ka pong access na pumasok sa kanilang shopping mall para makabili ng wholesale price. Tingnan niyo po kung gaano kalaki ang income sa industriyang ito. Meron po silang 59 million member households, 107 million cardholders, 88% worldwide renewal rate,
3.5 billion in membership fees. Grabe. Alright. So, at sino pa? Netflix. Ito pong Netflix na to, ito po yung bagong kinagigiliwan ngayon ng may mga bahay. Halos karamihan sa kanila nakasubscribe po sa Netflix. Na kung saan po mayroon po itong 230.75 million subscribers. Kaya nakapag-generate po sila ng 31.6 billion US dollars annual revenue on 2022. Grabe. So kailangan masabayan talaga natin, ano? So ayan, dito po. So doon sa tatlong company na na-share ko po sa inyo, masasabi po talaga natin na ang industriyang po ito ngayon ay pumuputok at yun ay ang maganda kay Livegood kasi inaral po nila ng mabuti. Ano po ba ang trend na nangyayari sa mundo? Ito na po ang simula ng pagbabago. Alright? So, at dito po sa Livegood, i-adapt the subscription method. Ano-ano po ba ang ibang kilalang membership company maliban po dun sa tatlong pinakita ko po sa inyo? Ito po ang mga sumusunod: Amazon Prime, Sam's Club, Disney. So again, lahat ng mga company ito, mayroon po silang tinatawag na membership na kailangan mo pong magbayad, pwedeng monthly o yearly. Kung titingnan po natin sa screen, ayan o, iba-iba. Meron pong $9.99, $15.49, $19.99 per month. Depende po yon sa package na iyong sinubscribe. But again, may option ka sa pagbayad kung monthly o annual. Yan po ang mga kumpanyang malalaki ang kinikita sa subscription method. Alright. So, again, good news. Kasi sa lahat ng popular membership company na pinakita ko po sa inyo, nandyan po sa screen. Amazon Prime, Netflix, Disney, Sam's, Costco, company lang ang kumikita dyan. Only Livegood membership company that pays. Pinapalakpakan po yan kasi you have a chance to earn. Hindi lang company ang yumayaman, pati ang mga members kumikita. Hindi lang kumikita, payaman ng payaman. Grabe, pati ako kinikilabutan dito. Si Amazon po, ayan, ganon din po ang ginawa ni Livegood. Na kung saan, noong July 16, 1995, Amazon officially opens on as bookseller. Early 2000, nag-expand po siya. It went well beyond books, videos, and music, offering clothing, electronic toys, kitchenware, and even magazine subscriptions and more. So kung napapansin po natin, ang Amazon isa po sa pinakamalaking online store in the world. Kumbaga dito sa Pilipinas, siya po ang Shopee, ayan, or si Lazada. So ganun po nag-umpisa, hindi lang po muna madami. At kung titingnan nyo po, ayan, si Livegood po, Livegood launched globally on December 13, 2022 with this business of a membership that pays. Again, open po tayo in 200 plus countries. Alright? Then, now, si Livegood, nag-umpisa po siya sa mga highly quality and very affordable natural products. However, si Livegood hindi lang po nag-revolutionize sa industriya ng MLM. It even evolutionized of this industry. So ano po ang ibig sabihin po nito? So makinig po tayo. Time will come, Livegood will add more products and services in the near future. Bakit ko po nasabi? Kasi according to CEO Sir Ben Glensky, makinig po tayo ng maigi ha, magkakaroon po tayo ng more than 200 plus products line in the back office of Livegood. Dahil according to Livegood, we are the next Amazon of network marketing industry. Wow, grabe! So pinapalakpakan po yan. Alam niyo, nung narinig ko po ito, sobrang kinilabutan po ako and gusto ko pong i-congratulate lahat na po member ng Livegood at i-welcome lahat ng mga parating pa lang. Alright? So, and now, sobra po akong proud na ipakilala sa inyo ang persons behind the success of Livegood. Isa po siyang napaka-humble, hands-on, sobrang bait, napaka-low profile na tao. Our CEO, Sir Ben Glensky. With over 20 years of experience owning and running some of the most successful companies in the nutritional supplement industry, Ben knows how to help people win. Napakagandang katangian po ng isang CEO. At para sa kaalaman po ng lahat kung bakit meron po siyang qualities, dati po kasi siyang networker. And since alam niya po ang lahat ng pahirap sa isang networker, inaral niya po ng mabuti at nakakatuwa kung pakikinggan po natin ng mabuti ang ating presentation, mapapawaw po tayo kasi ang gusto po ni Sir Ben Glensky, hindi lang company kumikita, kundi hinahati niya ng higit pa sa malaki, papunta balik po sa atin.
Wow! So, kahit naman sino mapapapalakpak po niyan. Okay? So, ayan. True leadership creates true success. Ayan. Kung bakit very successful ang Live Good, dahil po yan sa tandem, dahil po yan sa unity, dahil po yan sa teamwork ng mga top people in the corporate team. We have the Director of Product Development, Sir Ryan Goodkin. We have yung asawa niya, Director of Product Education, Lisa Goodkin. And the Director of Network Marketing, Sir Nodri Kazan. Alam niyo po ba yan si Sir Nodri Kazan? Napakabait po ng tao na to. Katunayan, when I rock up into Platinum, nag-send po yan ng personalized video. And greetings po. Grabe, saludo po ako sa corporate team po natin. At ito pong mag-asawa po na to, dapat lagi natin pinapanood ang mga videos that nila sa YouTube. For us to be able to, marami, alam natin paano makakatulong ang mga products ng Live Good sa atin. So now, it's time to make a change. Basahin po natin, guys, basahin po natin. Mabilis po ba ako magsalita? Sorry ha. Basahin po natin yung mission ni Live Good na nandyan po sa screen natin. Nandyan sa screen. To help people get healthy and stay healthy without having to spend a fortune to do it. Alright? So, alam niyo po ang mission po ni Live Good. Maaantig po tayo. Maaantig tayong lahat. Sa totoo lang, marami naman talaga po kasing natural supplements products sa paligid po natin. Kaso ang tanong, kaya po ba ng bulsa natin? Kay Live Good po, grabe, kakaiba po talaga. Nandito po tayo para maging channel ng blessings to many. Magtuturo po tayo that health is wealth. At kayang-kaya po ng lahat. Meaning, hindi po butas ang bulsa. Again, pinapalakpakan po yan. Thank you. Ayan. So, again, it's time to make a change. It's time to change. Ayan. Tingnan niyo po yung nasa screen po natin. This is the famous story of David and Goliath. So ano po ang relevance? Sa Live Good po si David, na kung saan, sorry to say this ha, marami pong mga price coaching MLM companies ang tinatamaan. Again, sorry po talaga. It's time to change. Ano po ang sabi ni Sir Nodri Kazan, the Director of Network Marketing? The days of selling overpriced products. So a few people at the top of a compensation plan can get rich are over. Tapos na po ang pahirap. Nandito na po ang presyong abot kaya. Tingnan po natin kung paano binaligtad ni Live Good ang industriyang ito. Grabe, nakakakilabot, nakakatuwa at nakaka-proud and nakaka-excite. Ang tanong po ngayon, ano ang mga produkto ni Live Good? Sa ngayon po, mayroon po tayong 16 products line in the back office na kung saan these are all made in USA. Alam naman po natin na kapag kagawang Amerika, imported yan. Approved by GMP. Para po sa kaalaman ng lahat, mahirap po makakuha ng approval ng GMP. And at good news again kasi lahat ng products po natin ay lab tested for purity and potency. Ibig sabihin, on top nito, lahat po ng product ni Live Good ay natural at organic. At lahat po yan may certificate of analysis. Kaya kampante po tayo na ang product natin ay purely natural. Alright. So, meron po tayong mga nakarating ng products, hindi lang po ako nakapag-update ng aking slide. So, mas lalo pa ako ditong na-excite kasi paniguradong marami po ang mag-order nito. Ito po ay ang collagen peptides. Ito po yung product na pababatain tayo, papuputiin, pagagandahin. Ito pa, nootropic brain booster. Kailangan po ito ng mga aging people, sleep patches, energy and focus patches. Meron po niyan actually sa mga ibang company, pero makikita niyo po ang presyo. Ano ang pagkakaiba? Again, palakpakan po natin. Palakpakan natin sa Live Good kasi nangyayari na po yung sinasabi ng ating CEO that we will be the next or the future Amazon of network marketing industry. Padami ng padami ang ating mga products and not only that, it includes services. Actually, ayaw ko po mag-preempt, pero sobra pa ako na-excite. Alright. How do I order products? Ang tanong ngayon. We have two options. Number one, you can order as a consumer or you can order as a member. Linawin ko po ha, for consumers, kung gusto niyo pong kung gusto mo lang maging consumer, mabibili po ang product at a low price. Retail price po siya pero mas mababa. Pero pag nagpa-member po tayo, you pay it as much as lower price as member. Alright? So, ano po ba ang benefit once we become a member? Bakit kailangan natin magpa-member? Dahil nga marami po ang benepisyo.
aside from that, napakaganda ng mga products. Ang dami pang mga parating na magagandang products. Yung sinabi ko nga sa inyo, ayaw ko mag-preempt kasi pumapasok na po tayo sa services, hindi lang po tayo mga food supplements. So malay mo, 'di ba? Ako na magbibigay ng clue. We will be the next Amazon of network marketing. Anong mayroon sa Amazon? 'Di ba mga gamit sa loob ng bahay? Saan ka nakakita? Member ka ng nakakabili ka nakakabili ka sa isang shopping mall na member ka na nakakatipid ka. Bakit kailangan magpa-member? Tingnan niyo po 'to. Makinig po tayo ng mabuti. As member, we can save up to 75% off compared to products and other network marketing companies. Ito lang po 'yun. Saan ka po bibili? Sa mahal o sa mura? Ramdam ko po kayo kaya alam ko po ang sagot niyo. Tama po ba? Doon po tayo sa mura. At yun po ay si Livegood. Alright? So, para makita po natin, to vouch kung ano ang sinasabi ni Livegood, ito pong ating CBD oil ay mabibili lamang sa halagang $18 only. Okay? At 750 ml na po yan. Kumpara po sa Green Roads o sa Kalaban, sobrang mahal. $89.99. So nakatipid po tayo ng 79%. Yan. Sa Young Living, 79.95. So you save at 77%. Ang layo. And by the way, ang ating CBD oil, it's one of the best kind of CBD. Actually, I have here mine. And based on my experience, nung nasa Bicol po ako, walang init po kasi doon eh. Muntik na akong atakin ng asthma. Buti na lang may CBD oil. Isang drop sa ilalim ng dila ko kasi sublingual po ito. Solve. Back to normal. Thank you. Pinapalakpakan yan. Ayan. So next, ito pong Super Greens, isa po ito sa pinakamalupit nating products. Lahat na po ng klaseng greens kasama na po dyan. At mabibili mo yan sa napakamura, $18 only. Kumpara po dito sa other companies, Organified Green Juice, $69.99. So we save 74%. Athletics Green, 99.99. We save 81%. Ay, ako na magsasabi sa inyo, ang gaganda ng mga products natin, ayan ginagamit ko po talaga. Now, pag-usapan po natin, ano ang pagkakaiba sa member price saka sa retail price. So tingnan niyo po ang inyong screen ng maigi. Ito pong multivitamins for women, ayan, tingnan po, member price is 9.95, samantala ang retail price is 17.95. Pareho po ng ganito sa panlalaki. So kitang-kita po natin sa screen, almost 50% ang retail profit. Okay? Then, what about itong mushroom coffee? Sobrang sarap po nito, aromatic po ito, kaya ang bilis pong maubos nito. Again, member price is 17.95 only. And ang retail price niya is $28.95. Ito pong protein, grabe po ang sarap po nito. Subukan niyo po. Gawin niyo po nito, para ka lang kasi milkshake nito. Ilagay mo sa malamig na tubig at lagyan niyo po ng yelo. Nako, ang sarap. Member price $22 at ang retail price ay $34. So napakababa. So nabigyan po namin kayo ng idea kung ano po ang pagkakaiba ng member price sa retail price. At nakita nyo rin po ang pricing system ni Livegood. Alright. So again, ang tanong, how to become a Livegood member? Kasi kailangan talaga natin maging member dito. So lang dali po, balikan nyo po yung taong nag-invite sa inyo and let them know na sasali ka, hingin nyo po yung kanyang landing page or register to your sponsors link. And to become a member of Livegood, magbabayad lang po tayo ng 9.95 at dyan po makakabili ka na ng mga produkto at wholesale price. Members price. Ibig sabihin po ng wholesale price, kahit bumili ka ng isang peraso, hindi kailangan bulto-bulto. Pero ang presyong ibibigay sa iyo ng Livegood, pang wholesale. Yan po ay benefit bilang isang member ng Livegood. Then stay active by paying your monthly membership. Grabe. Napakaganda ng products ni Livegood at sa mga products na parating pa in the services, exciting po talaga to. Ang tanong po, pag maganda po ba ang produkto, maganda po ba ang negosyo? Pag mura po ba ang produkto, marami po ba magkakagusto? Ang tanong, yes. Okay. So ang tanong ngayon, would you like to earn up to $2,000 or more per month? Gusto ba nating kumita ng 100,000 or more buwan-buwan? Ayan. So sa mga interesado po, please stay. We're done with the presentations of our first part with the companies and the products.
Excuse muna ha, painom muna ako ng Super Reds. Ayan. Ito po yun, no? Si Super Reds. Ayan. Okay. Ayan. Ayan. So, this is for cardiovascular health, circulation, meron po siyang sexual health, ha? And brain and cognitive function. Bakit parang masyado kong diniinan yung sexual health? Hindi ba active ang sexual health ni Daddy Jake? Ayan, so napakasarap ng product na to. I always use this. And in fact, I have this here. I have here mine. Grabe. Ang sarap, promise. So, again, we're done with the first part. We're done with the ano, with the oh my God, Mentor Vilma is calling. Mentor V, nasa Zoom ako. Ayan. So, tawag dito, nawala ata sa isip ni Mentor V na ako po ang speaker. So, ayan, guys, sa lahat ng mga gusto pong kumita, di ba, napakalakas ng ulan lagi, maulan, mainit. So, ano ba nangyari? Bakit may naka-raise ng hand? Can I read the... Oh, wala naman. Meron ba ditong problem? Alright, wala naman. Okay. So, yun. Tuloy po tayo ha. Pasensya na kayo ha. Tumatawag si Mentor V. Maybe because of about the event tomorrow. Pasensya po. Ayan. So, we're done with the first part about the company and the products. The products are great. Grabe, napakaganda ng mga products ni Live Good. Ako na po magsasabi sa inyo. I've been using the products since March and hanggang ngayon. Grabe, great. May mga order pa akong parating. And sa sobrang napakahirap na po ng buhay natin ngayon, sa totoo lang, hindi na po magkasya yung mga kinikita. So we need to look for an opportunity that will sustain our daily needs. Ang hirap nga, no? Pati yung pangarap talaga, hindi na, minsan nakakalimutan na natin, no? Kasi nga kulang-kulang na talaga. But with this, itong pag-uusapan po natin, may simple request is buksan po natin ang ating puso't isipan. Lakihan po natin yung ating mental wallet, yung ating psychological wallet. Why? Because for the next 10 to 20 minutes, ganun lang po ito kabilis, ang pag-uusapan po natin are the figures. Ito po yung mga possible na kikitain po natin, the potential income pag sineryoso po natin na ginawa ang business. So bakit nawala ako? Ba't napalitan yung ating, bakit napalitan ang ating napalitan ang ating panelist. So, panelist. Ako po ang host. Ayan. So, ayan. Okay. Alright. So, yan. Back. Okay. So, tuloy po tayo. Ano, wala ba yung slide? Nawala po bang slide? Okay. Can you please type? Hindi nyo po ba nakikita yung ating PowerPoint? Nemesio Indiano. Bago tayo magtuloy ha, can you please type 1? Are you there? Nakikita po. Okay, Myra Di Kenya. Thank you so much. What about my voice? It's a loud and clear po ba? Loud and clear? Can anyone type 1 please? The chat box. Loud and clear po ba? Maayos. Alright, sige, tuloy po tayo. Pasensya na po kayo. And again, ang simpleng pakiusap ko po sa mga nandito pa po sa loob ng Zoom is to open your heart and minds. Dahil ang pag-uusapan po natin are the potential income na yung pag sineryoso po natin ang business na to, ito po yung mangyayari po sa atin. And naniniwala po ako dito because it's happening already. For us na mga nag-rank up na po dito po sa Live Good in a very short period of time, we are experiencing the figures na pag-uusapan po natin. We are not hyping, we are not bragging, no? What we really want for you is para ma-feel niyo po talaga. Bitawan po muna natin kung ano yung ginagawa po natin in focus. Have a laser focus in this opportunity, in this presentation sa pinag-uusapan po natin. Napakabilis lang po nito. Alright? So, ayan. Okay. So, kung gusto nyo pong kumita kay Live Good, stay po tayo kasi we are in the second part. Sa napakasaglit lang po nito. Okay? So, ayan. Hindi na gumalaw yung aking. Okay. So Live Good affiliates. Ano po ba ang Live Good affiliates? Dito po, once you become Live Good affiliates, we also give you the opportunity to earn income with the most exciting compensation plan in the industry. Yes, the most exciting compensation plan in the planet. All right. So how to become affiliate member? Again, sobrang dali. Balikan nyo po yung taong nag-invite sa iyo, tawagan nyo or i-chat mo.
tingin nyo po yung kanyang landing page or registered with your sponsors link. A one-time $40 business center at magbabayad lang po tayo ng 9.95 per month, yun na po. Pasok na po tayo as affiliate ng LiveGood. Okay? So, ngayon, what do I get with the $49.95? Remember, 9.95 as a member and $40 to become an affiliate, a total of $49.95. Then you have the access to membership club. And then bibigyan din tayo ng digital marketing products again and again. Yung membership club, ano nga po ulit yon? Yung mga produktong bibilihin po natin, yan ay ibibigay sa atin as a wholesale price na nakakatipid tayo ng 75% compared to product out in the market. Digital marketing products. Meron po tayo ditong tatlo. Grabe, napaka more than value for money po itong si LiveGood. Bakit? Number one, bibigyan po tayo dito ng replicated website, the back office. Ang back office po natin, grabe, napaka user-friendly. Ang daling gamitin, mabilis mag-navigate. Username, password, nandyan po. Everything maa-access mo po. Yung income mo, yung mga taong kasama mo sa organization. Number two, bibigyan po tayo dito ng retail site store. I-spread mo po yan sa 200 plus countries. Remember, tayo pong mga Pinoy, nakakalat po tayo sa iba-ibang bansa. There are around 12 million Filipinos scattered around the world. So, i-take advantage po natin na ma-share sa inyong mga friends and families abroad. Pwede po silang mag-sign up. Pwede rin po silang bumili ng products to try out. And the products will be delivered right at the doorstep of your clients. Hindi na po natin kailangan magkatok-katok ng mga pinto na wala na po yung traditional way kasi nandito na po tayo sa digital era. Ito na po yung panahon ng evolution. Tayo po ay online na or e-commerce system na po. Alright? So number 3, we will be given the most powerful marketing tools na power landing page or the sponsors link. Spin mo, mayroon kanyang tatlo. Meron kanyang tatlo sa halagang $40. At dahil dyan sa landing page na yan, agad po akong napa-join sa LiveGood. But wait, there's more. Kasi once magbayad ka po ng $49.95, you participate in the compensation plan. So always remember, LiveGood is the membership company that pays. So magkakaroon ka ng chance para kumita. Wow, so exciting po talaga. So ano po ang structure ng compensation plan ni LiveGood? Paano tayo kumita? We are powered and back up by two structure. We have the okay, ang bilis ko magsalita, no? The compensation plan structure will be powered by a powerful unilevel and force matrix. So guys, makinig po tayo dito. Nag-uusap na po tayo sa kitaan, sa napakagandang opportunity, napakagandang products. We will be the next Amazon of LiveGood Marketing. Wow, ang pinag-uusapan po natin ngayon ay ang kitaan na. So makinig po tayong lahat. So tuloy po natin. We have force matrix 2x15, 15 levels deep. So yan, nasusundan po ba natin? Paano po nangyayari ito? Dito po sa first structure, kung titingnan po natin itong maigi, this is infinite wide. Ibig sabihin unlimited. Meaning we can enroll as many people as we can. Maubos man yung mga kakilala mo o marami pang mga hindi kakilala. At ang nakakatuwa, yung kakilala ng kakilala ng kakilala ng kakilala mo, mayroon kang overriding income doon up to the 10th level. What about the force matrix? Ito po yung isang klase ng structure na kung saan kahit hindi ka mag-enroll ng kahit isang tao, malalagyan ka kasi meron po tayo dito tinatawag na automatic spillover. Kaya dito sa LiveGood, dalawang klaseng tao papalong ka. Number 1, you could be a spillover maker or number 2, spillover waiter. Mamili na lang po tayo. Saan po ba tayo doon? Mag-create ka po ba ng now income o mag-create ka ng future income? Nasusundan po ba natin? Ayan. So, pag-usapan po natin ang 7 ways to earn with LiveGood. Mayroon po tayong weekly fast start, retail commissions, influencer bonuses, diamond bonus pool, and diamond crown bonus pool. Ito po, papalo po ito sa Unilevel Infinite Wide. Okay po? Dito naman po sa Matrix Commissions, ito po yung 2x15 force matrix na kung saan ito pong matching bonus, kaya po yan nilagay dyan sa gitna kasi magmamatch ka sa Matrix Commission, magmamatch ka sa weekly fast start,
magmamatch ka sa retail commissions. Wow! Ganun po kaganda ang compensation plan ni Live Good. Alright. So, dito po sa 7 ways to earn, mag-focus lang po tayo sa 4 bonuses. 4 lang po ang pag-uusapan po natin. Dito po sa 4 kasi na to, sapat na po yan para i-run po natin ang negosyo ng todong-todo. Ayan. So, weekly fast start bonuses, matrix commissions, matching bonuses, and diamond bonus pool. Alright? Okay. So, isa-isahin po natin ito. Aha. So dito po sa weekly fast start commissions, just on the title itself, sinasabi po nito na on a weekly basis, meron po tayong income. Saan po nanggagaling? Ayan, ang sabi po dito, for each person who you refer to Live Good, who becomes a member and an affiliate for $49.95, we will reward you with a $25 commission paid out on the very next week. Linggo-linggo po may kita dito sa Live Good. So araw-araw po tayo magpasok. Enroll lang po tayo ng enroll para hindi pa po ubos ang income last week, sasahod na naman. Ganyan po kaganda dito sa Live Good. At kung naalala po natin kanina sa weekly fast start commission, it's infinite wide unilevel 10th level dip. Ngayon, mamamaximize po natin itong 10th level dip na to. Makinig, depending upon on the rank. Ayan, makinig po tayo ha, makinig po tayo. Kasi may kinalaman po ang rank mo doon sa kikitain po natin. Ang income po kasi natin ay proportionate sa rank. Kaya mag-focus po tayo sa pag-rank up. Tulad po nito, example, unrank hanggang first level lang. Sino po ba si unrank? Ito po yung wala pang ginawa. Kaya i-enroll pa lang. Magkano ulit ang kikitain? 50%. Kaya $25. Pag nag-bronze na, hanggang second level na yon, may dagdag na 10%. Ibig sabihin, yung in-enroll mo, mayroon kang $5. Sa silver, bababa siya hanggang 4th level. Pag gold, hanggang 6th level. So, tingnan po natin ng mabuti. Sa silver, ano po bang ginawa ni Live Good? Nagdagdag po siya ng, di ba, ng 10%, 5% and another 5%. So, magkano na yan? 70%. Pag naging gold tayo, bababa yan hanggang 6th level. Isipin nyo, dinagdagan na naman tayo ng 75% all in all. Pag naging platinum ka tulad namin, naging 78% ka hanggang 8th level. At pag nag-diamond ka, 10th level, 80% balik sa atin ni Live Good. So nagkakaroon po tayo ng weekly fast start commission not on first level alone. Kumbaga, bibigyan po tayo ng income hanggang dun sa 10th level, at dahil may kinalaman ang rank sa income, kaya nag-discuss po tayo lalo. Paano po ba mag-bronze? Paano ba mag-silver? Paano ba mag-gold? Paano ba mag-platinum? And paano mag-diamond? Alright? So, tingnan po ulit natin ang screen. Again, ano nga po ulit yon? $25 bonus sa bawat na-i-enroll po natin. Kung na-i-refer mo na walang auto-ship, na walang quota, walang volume requirement. So, unlimited $25. Wow, pinapalakpakan po yan. Kaya nga po sabi ni Sir Ben Glensky, ito na po yung pinakamadaling negosyo na papasukin na walang aray. Kasi 49.95 o 2,900 to 3,000 depende sa ginamit mo. Depende sa conversion rate. Kung nag-crypto ka, mas mataas kasi volatile po ang crypto. Kakaiba po ang Live Good. Kalahati, balik agad. Wala. Grabe. Lahat po talaga dito, pag ginawa at sineryoso, pinag-aralan, kikita. Sobrang ganda. Okay? Paano kung nakapag-refer ka ng 10 tao kasi nga unlimited, di ba? Meron kang $250. Paano kung nag-target ka this week ng 10? And then next week's $250. Paano kung target mo 10 kada linggo? Remember, pwede po tayo mag-refer ng unlimited directs. Di ba? So, now, pag unrank, syempre, hanggang first level ka lang. $25 lang po yan, first level. Pero, ayan, kung tayo po ay nag-bronze, paano nga ba mag-bronze? Naku, napakadali. Ayan. So, A and B, 2 tao lang. Nanay mo, tatay mo, kaibigan mo, bronze ka na. At pag nag-bronze ka na, nakakatuwa, hindi lang po $25 ang kikitain mo. Pag yung kaibigan mo or nanay, tatay mo nag-enroll or kaibigan mo, meron ka ring $5. 10% ang kikitain mo sa second level. Sa in-invite, pinasok ng kahit hindi mo kakilala. Paano naman kung nag-silver ka?
hanggang 4th level ka babayaran ni Livegood. Magkano yun? At paano mag-silver? Sobrang dali. May tatlong paraan po tayo para maging silver. Mag-enroll ka ng 20 directs. Yes, 20 directs, silver ka na. Marami na po ang nakagawa niyan in 2 days. Ayan. Or 10 directs with total of 20 members or tatlong bronze and 3 different legs. Hindi po kailangan direct mo mismo tong mga bronze na to. So, pwedeng, basta yun sa tatlong leg mo, iba-ibang leg, may tatlong bronze, at ang total ng 20 members, silver ka na. Bilang silver, mamamaximize mo ang income mo hanggang 4th level. Ngayon, kung gusto mo talagang maximize ang opportunity na live good, tititigan na lang po ba natin yung mga tao na lumalaki? Huwag natin hayaan. I-maximize po natin. Alam mo po ba dito sa Live Good, minsan biglang bumubulusok yung grupo mo. Yung in-enroll mo, di mo alam kung sino yung mga matatap niyan. Yung pala, yung napasok ng pinasok, mga leaders pala yun. Kagaya ng nangyari sa organizations ko. We are thousands at araw-araw padami ng padami ang bilang. Parami ng parami po at palaki ng palaki ang organization. Okay. So, paano naman po kung maging gold? Up to the 6th level na po yan. Paano nga po ang income kay gold? Umaabot na po yan ng 75%. So dito para maging gold, 30 directs total team 100 or 3 silver with total team of 100. So yung 100, yun yung common denominator. Yung numerator, iba-iba po ang pagka-qualify po niyan. Pwede naman po yan 30, 30, 30 plus 10 with a total of 100 active members. Ganyan po kapilis maging gold. Alright? At para naman maging platinum tulad namin, up to the 8th level na po, 78% na po yan. Okay? Paano po maging platinum? 100 directs with a total team of 500 or mayroon kang tatlong gold, 3 different leg with a total of 500 teams. Second option po yan. Or tatlong 150 plus 50 and the combination of all the legs na mayroon ka. Bibigyan ko po kayo ng idea. Yan. Yan pong tatlong 150 na to, may mga pagkakataon na isang leg ay aabot po ng 5,000 or kaya 1,000. Ang bibilangin lang po dyan ni Live Good ay 150 lang. Hindi po ibig sabihin na pag ang team mo ay umabot na ng 500, platinum ka na. Ang bibilangin lang po per leg is 150. Kahit wala kang gold, basta marami kang leg na pagkukunan to complete the 500 team, platinum ka. Kaya mabilis mag-rank up pag madaming directs. Again, may 3 ways para mag-rank up to silver, gold, and platinum. At para naman maging diamond, may 2 paraan. Ito na. Okay, up to 10th level, 80% na po ang ma-override natin as diamond. Paano mag-diamond? 2,500 ang total team. Nasusundan po ba? Mabilis po ba ako magsalita? Tina-target ko kasi ito 3 platinum and 3 different leg with a total of 2,500 teams. Or again, pag marami kang directs, marami kang pagkukunan. Kasi 500 lang kukunin sa bawat leg. Kung meron kang 5 leg na 500, a total of 2,500, diamond ka na. Ayan. So, ito yung nirarush ko kasi becoming diamond. Lagpas-lagpas kasi yung iba kong mga legs is power leg. Libo-libo ang mga laman. So, ang kinuha lang doon 500, 500. Yung ibang leg medyo kulang, 300, 200, ganun. So, we are completing. It's either way or may 2 na kasi akong platinum, isang platinum na lang inaantay natin. So, we will be declared anytime soon as diamond. Lord, please. The universe is listening. Sana sagutin na po tayo. Ayan, yes! So, ayan, actually, sa totoo lang, lahat po tayo papunta sa diamond. Nasa inyo lang kung babagalan nyo o bibilisan nyo. Pero isa lang po ang masisiguro ko po sa inyo. Magtuloy-tuloy ka kasi magiging diamond ka. Yan ang ating weekly fast start commission na kung saan may kinalangan ang ranggo mo sa kikitain mo. Kaya kung gugustuhin mo ang opportunity ng Live Good, you better focus on ranking promotion. Kung seryoso ka na maabot ang mga pangarap mo, dapat very particular ka sa rank promotion mo. Huwag po sana nating i-take for granted kasi sayang ng time. Alright? So, ito naman pong matrix commission pag-usapan natin. Malapit na tayo matapos. Si matrix commission ay 2x15 matrix. 2x15 force matrix. Na dito naman po kanina sa weekly fast start, wala kang kikitain kung di ka nag-enroll. Again, sa weekly fast start, wala kang kikitain kung wala kang in-enroll. Okay?
sa matrix commission, mayroon kang kikitain kahit hindi ka po nag-enroll. Bakit? Kasi nandito ka, kung una kang sumali, pwede kang malagyan agad-agad ng spillover ng apply mo. At ang nakakatuwa dyan, lahat ng tao na nasa ibaba mo up to the 15th level, depending on your ranks, na nagbabayad ng 9.95 monthly subscription buwan-buwan, babayaran po tayo ng 25 cents dollars ni Livewood. Alright? Kaya the sooner you lock in your position, the more chance na malalagyan ka ng spillover. So para lubusan po nating maunawaan, ikaw po ito, lahat ng tao na nandyan sa baba na nagbabayad ng 9.95, 25 cents dyan ang ibabayad sa'yo, ang value niyan, kahit hindi ikaw nagpasok niyan or kahit pinasok yan ng mga tao na partners natin. Alright? Okay, so uulitin ko po ulit ganito po yan. So sa matrix commission, ito po yung level natin. Ayan, 1 to 15. Tingin po tayo sa table. Dito hanggang 15th level kaya nga 2 by 15 force matrix tayo. Na kung saan depende po sa rank mo na naman. So tingnan po natin ang table sa screen. Again, ang rank, bronze, silver, gold, platinum, diamond, and amount. So, yung level po natin may kinalaman sa rank. May kinalaman na naman po sa rank ulit. Pag unrank ka, ibig sabihin wala ka po talagang na-enroll kahit isa. Pero nagbabayad ka ng monthly membership na 9.95 hanggang 12th level, babayaran po tayo ni Livewood. So pagpalagay natin, nalagyan ka ng nalagyan yung mga taong nasa ilalim mo dahil active ka na nagbabayad ng monthly subscription na $9.95, may 25 cents dollars ka sa bawat isa. Pag napuno yan, pwede kang kumita ng $2,047.50. Pag ikaw naman po ay bronze and silver, babayaran ka up to 13th level, pwede kang kumita ng potential income na $4,095.50. Kapag ikaw naman ay gold and platinum hanggang 14th level po yan, yan naman po ay $8,191.50. At pag tayo po ay diamond, up to 15th level po yan, ang potential income po dyan ay $16,383.50. So sinasabi ko po sa inyo ang word na potential, the possibility, pag napuno po ang matrix. Hindi ko po sinasabi na guarantee. The potential, pwede pong mangyari. Alright? Tingnan po natin, paano po nag-work ito. Alam niyo po kung saan ako na-attract dahil po sa leverage. Ang leverage po pala, it's all about duplication. It's all about exponential growth. I-duplicate mo ang sarili mo para dumami ang masisipag na matupad na tulad mo. Excuse me. At may pangarap na nais matupad dito po sa industriyang ito. Mabilis po itong mangyari, lalo na po dito sa Livewood. Okay. So, pag-usapan naman po natin ang matching bonus. Teka lang po refill lang po. Alright, thank you. Ayan. So, pag-usapan po natin ang matching bonus, 5 generation dip. Yung pinakita ko po sa inyo kaninang matrix commission, sobrang klarado na po yan. Grabe. Yung future income po natin pwedeng maging immediate. Pero kung itong matching bonus na ito, dahil di po talaga ako nakatulog, sobrang lupit po nito. Napakaganda nito. At mayroon pa po siyang 5 generations dip. Ito po yung pinaka-the best sa lahat. Tingnan nyo pong mabuti. Dito, o sa lahat ng direct mo, mayroon kang 50% sa matrix commission ng mga directs mo. Sample, yung isa mong direct, mayroon siyang $1,000. Mayroon po kayo dyan na $500. Yung pangalawa mong directs, mayroon siyang $500. Mayroon ka dyan na $250. Yung pangatlo mo, mayroon siyang $100. Mayroon ka dyan $50. So, yung isa naman is meron kang 200 na kinita siya, meron kang 50% na $100. Ang maganda po dito, infinite wide. So, ang laki po ng matching bonus po talaga natin. Depende po sa dami ng personal enrollee mo. Sa laki ng kinikita ng mga directs natin. So, alam niyo po kung bakit di ako nakatulog? Meron pa po siyang tinatawag na 5 generations dip. Ayan. So, teka lang.
Sobrang nawindang ako nung nakita ko yung video na nasa back office po natin habang nag-explain si Sir Ben Glensky na napapangiti. So sobrang ganda, napapangiti sa confusing, sa computation, doon sa 5 generation dip. Nakakawindang lalo na pag may rangka. Makikita mo, bakit may first generation silver, second generation silver, first generation gold, second generation gold, and so on and so forth. Sobrang nakakaloka. Bigla na lang lumiliwanag ang mata ko pag nakikita ko yung mga dollars sa back office. Grabe. Ayan. Okay. Okay. Matching bonuses. Ngayon po, tingnan po natin yung nasa screen. Bigyan ko po kayo ng sample. For now, hindi po natin ito masyadong maa-absorb. Pero ito po yung masasabi ko po sa inyo. Ipinapakita lang po ni Live Good. Dito po sa table na to, makikita natin, ipinapakita ni Live Good how the company is generous. Kaya yung sinasabi ni Sir Ben Glensky that Ben knows how to help people win, ito na po yun. Hindi po yun theoretical. Isa po itong reality. Kasi dito po kay Live Good, binigyan po talaga tayo ng rewards more than what we expect. Ang tanong, bakit? Pagpalagay po natin, mayroong pang 10 direct. 10 ang team noon. Para madaling makompute. Ayan, 100 ang matrix. 50% po noon, so $50. Times 10, meron ka pong $500. Ngayon, so on your first level, ipagpalagay natin sa second level mo, meron kang silver na may 10. May 10 silver na ang kanyang team ay 100. May matrix income na 100 times 10% niyan, ang second silver generation. So 100 sa 10, mayroon kang $1,000. And the same computation depending on your rank. So 5th generation dip, sa totoo lang napakalaki po nito. You observe your matrix. Ako yung matrix ko nung umpisa $6. Sumunod nag 100. Sumunod nag 300. Tapos nag almost 600. Tapos nag 800. Tapos nag almost 1,300. Palaki ng palaki. Yung income mo ng monthly, hindi po ipababa. Pataas ng pataas. Maganda ba o maganda? Palakpakan naman po natin si Live Good. Alright, so thank you. Malapit na tayo matapos. Ayan. So, paano naman kung halimbawa matching bonus mo ay bronze ka na sinama mo ang nanay at tatay mo? Kumita ka dyan sa $4,095. Nung nanay at tatay mo, $4,095, may 50% sa kita nila. So, 2,047.50. Kikita ka pa ng dagdag na 50%. Total income yung mag-anak is 10,238. So, magkano po ang future income? Eh di more than $500,000, 573,328. Ganyan po kasimple anong ginawa, family of frauds. Kaya dito kung join po tayo, huwag kang sasali na ikaw lang. Idamay mo po ang iyong pamilya. At ang pinaka-the best, gawin nyo po, mag-bronze ka kaagad. Kami 16 kami dito, go for bronze. Live Good is a perfect family business. Kaya po, again, 16 kami dito lahat. What about meron kang 20 directs na kumikita naman ng 2,047.50 dahil mga unranked? Kalahati niyan is 1,023.75 times 20. Edi meron kang $20,475. Magkano yan sa peso? 1,146,600 buwan-buwan. Yan ang future income na nag-aantay sa atin. Alright? Kung siseryosohin lang po natin si Live Good. Okay. So, paano kung meron kang 30 directs? 30 directs na kumikita ng 6,000. Edi meron kang 3,000 na 50% of the matching bonus. Diba? Times 30, di $90,000. Sa Philippine peso, that's amounting to 5,040,000 pesos buwan-buwan. Tumulong po tayo sa mga nangangailangan. Gumawa po tayo ng foundation. Kung ganyan po kalaki ang blessings na bigay sa atin ni Live Good, kayang-kaya. Kayang-kaya po nating tumulong. Alright? So, Diamond Bonus Pool. Once we become Diamond, 2% ng kita ng buong mundo paghahati-hatian. Equally ng qualified diamond on that particular month. Diamond bonus pool, pumapalo po yan ng $6,000 to $9,000. Pero yung first diamond po natin, alam niyo po yung kauna-unahan niya pong profit sharing, $23,000. Yung ating crown diamond, yung unang profit sharing niya, $38,000. That's lucrative how Live Good is.
Sana po naintindihan po natin yung 4 ways to earn a livelihood. Saka na lang po natin aralin yung 3. Sa 4 pa lang po kasi, grabe, baka di na po kayo makatulog. Palakpakan naman po natin ang amazing opportunity ni livelihood. Ayan. So malapit na tayong matapos. Ngayon, actually we're about to end. Meron pa akong gustong ipakita sa inyo. Siguro ang tanong nyo, paano? Paano pwedeng gawin? Gusto ko pong i-share sa inyo itong strategy kasi sa ganda ng opportunity ng opportunity na ito, kailangan natin ma-strategize ito ng maayos para mabilis mag-grow ang ating Live Good business. At ito po yung doktrina na tinuro po sa atin ni Mentor Vilma Sabulao, the strategical action plan para mabilis mapuno ang matrix. The power of 2. Ayan, enrolling 2 personal direct per week. Tingnan nyo po. Tingnan nyo po ng maigi ang screen. Ikaw po yan. On the first week, nag-enroll ka po ng 2. Tanong, kaya po ba natin mag-enroll ng 2? Yung 2 na yan yung magic mo. Silang 2 ang magiging stepping stone mo to maximize the matrix. Na kung saan, yung 2 mo, tuturuan mo na kumuha din lang ng 2 sa unang linggo nila. So ano po ang programa natin? Go for bronze on your first week at ituro mo ng ituro hanggang sa baba na mag-go for bronze for the first week. Naka-align po tayong lahat. Itigil na po natin yung wala kang gagawin, kikita ka. Kasi totoo naman po talaga kikita ka, pero ang katumbas po nun masakit. Maiinip ka kakaantay. Ano yung aantayin mo? Yung 3 buwan, puno na ang matrix o 5 taon, hindi pa puno ang matrix. Pag-aralan po natin ng mabuti ang power of 2 at i-apply nyo po agad sa team po ninyo. At sa mga bago, swerte nyo po. Pagpasok nyo po kasi may blueprint na po agad. It's time to make a change. Actually, sa totoo lang, sa mga nauna, baka di nyo lang po napansin, itinuro na po to ni Sir Tim Miller. Marahil ang mga nag-follow, ang agad na nag-rank up. At ang iba na di pinansin po ang strategy na to, actually di pa po huli ang lahat. Simulan po natin, sabay-sabay po tayo. Ang tanong ngayon, kaya po ba? Kaya po ba yung power 2? Kaya po ba yung power of 2? Can I see the hands of those who are listening? Can I see your hands? Kaya po ba nating gawin yung padalawa-dalawa? Yung power of 2? Sino po ba yung nakikinig dito? Nandyan pa po ba kayo? Nakikinig pa po ba? Can you please type on our type box? Kaya ba? Kaya ba natin yung power of 2? Are you there? Kayang-kaya, sabi ni Coach Marilu Briones. Yan, fantastic. Josephine, Marilu Brio, ayan, Julie Pareño, kaya po. Yung 3 lang ba? Silang 3 lang ba ang nakikinig na sa akin? Wala na po bang iba? Ni Mesio Indiano, nandyan, kayang-kaya. Yes, Ana Belen Cueva Canapi, kaya. Ayan. So who else? Guys, ayan. So, Eric Dalicano, thank you. Thank you sa lahat po na nag-participate. So ganito po ang pattern. Kung lahat po tayo nag-i-enroll ng padala-dalawa on the first week, puno po agad ang matrix. Maniwala po kayo, totoo po ito. Ayan. So, paradigm shifting po tayo mga kalibod. Sabi po ni Mentor Vilma kasi ang power of 2, it works. Ito ayan. Recruiting weekly. Ayan po. Kikita po talaga. Simulan po agad natin ang pag-enroll ng 2. Sabi po sa tagline natin, go for bronze on your first week, pass it on, and maximize the matrix. Kaya po ba? Ayan. So, paano kung hindi lang po dala-dalawa yan? Paano kung pag nagtuloy-tuloy ka linggo-linggo na nag-i-enroll ka ng dala-dalawa, ginawa mo ng 10 sa unang buwan. Tinuruan mo ang 10 na mag-enroll ng 10 buwan-buwan. Hanggang sa 4th month, 10,000 na po ang tao. Ayan. Ang kita po dyan ay 2,500. Exciting, di ba? Buong barangay nagli-live good. Bakit? Pag ba napuno ang matrix, tuloy-tuloy na po yan. Lahat tayo kumikita. Lahat tayo nagbabayad ng tax. Lahat tayo aasenso. Wala nang aasang ayuda sa gobyerno. Ayos ba? Ayan, excuse lang muna. Nasa mid ako eh. Ayan, thank you. Ayan. Ayan o. So tingnan natin, first month, second month, third month, fourth month, $2,500. So with this, sana naiintindihan po natin ng crystal clear ang opportunity ni Live Good.
So how does the matrix works? Sa mga guest po namin ngayon, just go to the persons who invited you. Mag-pre-enroll na po kayo agad. Wala pong bayad yan. Libre po yan. Temporary position po yan because the sooner you pre-enroll at nagbayad ka ng Friday before 3 p.m. weekly cut-off time, you will be placed immediately on the matrix of your upline na kung saan unang lalapag. So ano ang labanan dito? Ito yung lagi kong sinasabi sa mga directs ko dati na mag-pre-enroll agad kayo at sobrang swerte ng iba kong mga na-invite na nag-pre-enroll agad at nag-lock in kasi libo-libo na po agad ang tao sa ilalim po nila. Totoo po ang matrix. Totoo po ang spillover. Kung bakit gusto po namin i-follow natin ang doktrina ng power of two kasi nakakapagod po magantay sa mga wala pang spillover. At mas malaki po ang kikitain pag mas marami kang nai-enroll. Yan. Okay. Alam niyo po ba ang good news? We are all pioneers here and Live Good. Kasi according kay Live Good, 300,000 to 1 million ang papasok from December to December 2023. Alright? Right now, we are more than 700,000. So ano ang point? We are still on the tip of the iceberg. Kung si Netflix nasa 230 million subscribers na sila, and the next year to come, Live Good, the next big thing happened to us. That would be 100 millions to 1 billion members of Live Good. Kung nakasasali, pag umapaw na, pag lahat ng kaibigan, kamag-anak at kakilala mo, nakasali na. Naku, ang hirap po niyan. Yan po yung sinasabi ko kanina na napakasakit po nun. Yun po yung tinatawag na the pain of being left behind. It's time to create an urgency. You grab the opportunity kasi minsan lang po dumaan ang opportunity na yan, mahirap po magsisi because time is gold. Oh, okay? So, maganda po ba o napakaganda? Napakaganda po ba ng napakinggan po natin? Ayan, so I wanna show you some people na na-inspired po ako kung bakit sobrang seryoso ako ginagawa ang DevCode. Ayan, ito pong nasa screen po natin, si Grand Upline here in the Philippines, Sir Mentor Fernando Santiago, the first diamond in the Philippines and first crown diamond. Understated na po yan, mas malaki na po ang kinikita niya dyan sa nakalagay po dyan. Alright. What about Tim Miller? Homeless 6 months ago, super broke. Kahit cellphone, wala. Pero ngayon, nasa more than $300,000. Understated yan. What about Sir Jesse Garcia, the upline of Sir Mentor Fernan in Chicago, Illinois? Yung figures na nakikita po natin dyan sa screen, sa tingin niyo po ba would it matters to us? Nai-inspired po ba tayo? Kasi ako sa totoo lang, di na naman po ako nito makakatulog. Excited na naman po ako nito. Inspired na naman po ako nito. Kasi ito lang po yun, nagawa na po nila. Magagawa din po natin. Okay? So, have 4 reasons to join. We just officially launched Global. Pioneer po tayo. Highly quality and very affordable health products. Marketing system tools and trainings. Napakaganda po, full funnel system po tayo. Isa po sa best pay plan, as simple, powerful, and lucrative pay plan. Alam niyo po ito pong 4 top reasons. Few reasons lang po ito bakit kailangan po tayong sumama kay DivGood. Hindi ko na po lalahitin, pero dito po sa top 4 reasons na to, this is more than enough for us to make a brilliant decision. To create urgency and join Live Good now. Okay? So, maraming salamat sa lahat ng ating mga guests at sa lahat ng mga leaders na nakasama natin sa presentation natin ngayon na nakinig dito sa very amazing opportunity business presentation. So, here's now my question. Are you A, B, or C? Sa napakinggan po natin na presentation, letter A po ba tayo? I want to become an affiliate member. B po ba tayo? I want to become a member. C, I want to become a retailer customer. So, kung kayo po ay nakikinig po sa presentation po natin, I wanna know if you are A, I want to become an affiliate member. B, I want to become a member. C, I want to become a retailer customer. You can type po dyan sa chat box para po malaman natin sino po ba yung mga nakikinig kanina. Out of 50 plus tayo kanina, no? Sino ba yung mga nakikinig
sa presentation natin this afternoon. If you are A, B, or C, let us know. Please type. Simple lang po yan. I-declare lang po natin yan. I-type lang po natin sa ating chat box. So habang nag-type po kayo dyan sa chat box, I'll gonna read our disclaimer that the information contained herein has been provided as an information service only, not a financial or medical advice. The accuracy or completeness of the information is not warranted and is only as reliable as the source from which it was obtained. Also note that delivery or courier fees are not inclusive to the product pricing, and the monthly subscription of 9.95 is a requirement to remain an active member of LiveGood. Ayan. So thank you, LiveGood. In fact, focus on working on yourself and you will attract of who you become. LiveGood, thank you. Get back to the persons who invited you and let them know if you are A, B, or C. Sino po ba ang A, B, C dito? Sino bang A? Ayan, ayan. Pabasa nga. Ayan, ito. Inspired. Ayan, inspired daw si Ma'am Marilyn Robio. Yes po, inspiring talaga. Maraming salamat po, Coach. AAA si Ma'am Ana Belen. Huweba Canape. Taga saan kaya ito si Ma'am Ana Belen? Hindi ko natandang kanina na shoutout ko to eh. Si Sir Nemesio Endiano, napakagaling nyo po mag-explain, madaling maintindihan, klarong-klaro po. Salamat, Coach Nemesio. Thank you, Lord. Annalyn Umbay is letter A. Sis Tinay, letter daming A. Si Marilyn Dairo, letter A. William Sibug, letter A. Thank you so much, Sir William. LGSEI Idralin Aromin, letter A. Jolie Parino, letter A. Thanks po, nakaka-inspire. Salamat din po, ma'am. Annabelin Cueva Canapi, thank you so much. Clear po ang explanation nyo. God bless you. I thank you po, Coach Canapi. William Sibog, thanks po. It's an amazing. Juana Joy Sinampan, letter A. May Abondo, everyone. Thank you po, Juana Joy Sinampan. Thank you so much, Coach. Ako po ang magpapasalamat po sa inyo for joining me. Excuse me. Okay. Maraming salamat sa inyong lahat. Excuse. Thank you for joining me in the 3 p.m. Zoom session. Thank you so much for bringing in your guests. Thank you so much for attending these presentations. And I want to see you all at the top. Wala na pong ibang magsasalita this afternoon. I just want to remind all of the attendees for tomorrow to please come on time on our venue para po makapag-moment po talaga tayo doon lahat. Makapagpa-picture sa mga kailangan magpa-picture, makapag-banding po tayo, makapag-usap-usap po muna tayo bago po magsimula ang ceremony. Because ang mauuna po doon are the diamonds and the platinums for the blocking and everything. So ang dami pong mga magagandang mangyayari po bukas. It's so exciting. Kaya yung mga hindi po nakakuha ng ticket, you can watch the live video. Mayroon po tayong live streaming. Just go with your upline and ask for the copy or the link of the live streaming para po updated din po kayo what's happening tomorrow to our first event. Anong oras po ang pwedeng pumunta, Coach? Baka may award sa early bird. Open na po ang ating open po tayo ng 2 p.m. Bukas na po ang registration, pwede na po tayong pumasok. So again, maraming salamat sa inyong lahat. Congratulations sa lahat ng mga nag-rank up. Napakadaling mag-rank up sa LiveGood. Napakadaling gawin ang negosyo. Napakasarap maging channel of blessings to others. Hindi mo namamalayan while you are working on getting your dreams. Marami kang natutulungan. Bonus na lang po yung paglaki ng income po natin buwan-buwan. At hindi na po yan mapipigilan. Dito sa LiveGood, dalawa lang po ang mangyayari sa'yo. If you do serious doing LiveGood business, isa lang po ang mangyayari dyan. Magiging milyonaryo ka po talaga. Okay? So nasa sa iyo po kung paano mo po ipipenetrate, kung paano nyo i-maximize ang LiveGood opportunity. So again, this is Coach Jericho Erinco. I am your rank affiliate partner here in LiveGood. Konting kembot na lang. We are running for diamond. And to God be all the glory. Nararamdaman ko na po next month, we will be diamond. Thank you so much sa lahat ng mga leaders po natin. And tuloy-tuloy lang po tayo because we are all be a diamond. Thank you so much. God bless. Ingat po and magkita-kita po tayo tomorrow.
Bye everyone. Bye-bye. God bless po. Bye-bye.